Ako nga pala si Francisco. Pero, Paco na lamang ang itawag mo sa akin. At ako ay taga-Pulilan sa Bulacan. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ibabahagi ko na sa inyo ang karanasan ko nung kapanahunang binata pa lamang ako sa lugar ng tiyahin ko sa may Eastern Visayas. Nang mga panahong yon ay nagbakasyon ako sa probinsya ng tiyahin kong si Tia Emma. Isang beses noon, nakaramdam ako ng pagkaburyo sa bahay ng tiyahin ko. Kung kaya't napag-isipan kong maglakad-lakad na muna. Wala ang pinsan ko ng hapong yon, kaya't ako lamang ang mag-isa ang lalabas ng bahay. Bago pa man ako lumabas ay binilinan na ako ng tiyahin kong huwag masyadong lumayo at baka maligaw ako. Tumango lamang ako sa sinabi ni Tia Emma. Tapos ay lumabas na ako ng bakuran. Sa katagalan ng paglalakad ko ay may nadaan na akong grupong nagiinuman sa tabi ng daan. Hinaya nila akong uminom ng alak. Pero tinanggihan ko yon. Hindi ko naman kasi sila kilala at isa pa. Bagong salta lamang ako sa lugar ng tiyahin ko. Hindi nagustuhan ng isa sa mga lalaki ang ginawa kong pagtanggi. Walang sabi-sabing tumayo ito at isinaboy sa mukha ko ang laman ng baso. Saglit pa akong napasinghapat na ikuyom ko ang kamao dahil sa ginawa ng lalaking yon. Pero sa gulat ko ay hindi agad ako nakaiwas nang bigla ako nitong binigwasan ng sapak. Tumayo na rin ang iba pang kalalakihan at pinagtulungan na nila akong pagsusuntukin noon. Nang bumagsak ako sa lupa ay tinagyakan naman nila ako at dinuraan pa. Buti na lang at may lalaking dumating at inawat ang mga kalalakihang bumubog sa akin. Pero dahil sa kalasingan na hindi nagpaawat ang mga ito, kung kaya't ang nangyari, isa-isang pinabagsak ng lalaking sa tingin ko ay kaidaran ko lang ang mga lasinggerong nambugbog sa akin noon. Nang bumagsak ng lahat ay tinulungan ako nito makabangon at nagpakilala itong Renante. Laking pasasalamat ko kay Renante dahil kung hindi siya dumating ay baka mas matinding bugbog pa ang inabot ko sa mga lasinggerong ito. Simula nung iniligtas ako ni Renante sa kamay ng mga lasinggero ay naging malapit na kaming magkaibigan. Tuwing wala akong ginagawa sa bahay ay pumupunta ako sa Karatig Purok kung saan nakatira ang kaibigan ko na ito. Sa dulo ng purok na yon naninirahan ang pamilya ni Renante. May mga kapitbahay man pero iilan lamang at sa pagkakaalam ko ay iniiwasan ng pamilya niya ng mga kapitbahay sa hindi ko maintindihang dahilan. Gawa ng alam ko ay isang manggagamot ang ama ni Renante at marami na itong nagamot na pasyenteng hindi kayang lunasan ng mga doktor. Kaya't hindi ko talaga maintindihan kung bakit iniiwasan ng mga kapitbahay ang pamilya nito. Nahiya naman akong magtanong sa kaibigan ko. Baka mamaya masabihan pa akong pakialamero sa buhay na may buhay. Umaga noon, mga pasado 9:00 na yon ang pumunta ako sa bahay nila Renante. Ang sabi kasi ng kaibigan ko ay may pupuntahan kami ng araw na yon. Kaya't agahan kong pumunta sa bahay nila. Sabi pa nito, samahan ko daw siyang pumunta sa bukid dahil may kukunin lamang siya. Manguha na rin daw kami ng mga hinog na lansones at mangga para naman matikman ko ang mga ipinagmamalaki niyang pananim ng mga magulang niya. Dahil sa wala naman akong ginagawa ng araw na yon at may lakad ang mga pinsan ko, kaya't pinaunlakan ko ang panyayan nito. Ang paalam ko lang sa tiyahin ko ay sa bahay lamang ako ni Renante tatambay. Hindi niya alam na may pupuntahan kaming dalawa. Habang naghihintay ako ay kinausap ako ng kapatid ni Renante na si Diana. Mas matanda lamang ng 2 taon si Renante dito. Masaya at magiliw kausap ang dalaga. Gaya ng kanyang kuya ay mukhang pihikan din yata ang dalaga sa pakikipagkaibigan
Dahil wala din itong kaibigan maski na isa nun. As in, dalagang bahay lang talaga ito. Kapag lalabas ito ay kasama niya pa ang kanyang ina. Pre, tara na, alis na tayo. Hayaan ni Renante sa akin. Sumunod na nga ako sa kanyang lumabas ng bahay. Habang naglalakad kami papasok ng kakahuyan, ay may nakasalubong kaming matandang lalaking may bitbit na bayong. Nakayuko ito at noong malapit na sa kinaroroonan namin, ay agad-agad nang lumiis ng landas sa mga ito. Kumunot ang noo at napapaisip kung bakit biglang umiwas ang dalawat ni hindi man lamang nagtaas ng tingin nun. Grabe, anong problema nila? Bakit sa tuwing may nakakasalubong tayo umiiwas yung mga ito at hindi makatingin ng diretsyo? May problema ba sila? Hindi ko naiwasang bulala sa kaibigan ko. Hayaan mo na sila pre, ganun lang talaga yung mga kapitbahay namin. Masasanay ka rin katagalan. Alam kasi nila kung anong klase ang aking ama kaya ganun na lamang sila makaiwas. Nakangiting sagot ni Renante at sinabihan akong magpatuloy na lamang ako sa paglalakad. Hindi na nga ako muling nagtanong pa sa kanya. Tahimik na lamang na sinundan ko ito sa paglalakad noon. Nung makarating na kami sa bahay kung saan naroroon ang lupang pagmamay-ari ng pamilya nito, ay hindi ko maiwasang mamangha ng matanaw ko ang mga nagkukumpulan at hitik na hitik ng bunga sa kanya-kanyang puno ng prutas. May mga gulay ding pananim sa napakalawak na lupain noon. Sobrang nagalak ako dahil sa yun pa lamang ang unang pagkakataong makakita ako ng ganun kalawak na pananim. Nawili ako sa pangunguha ng mga prutas at gulay sa taniman ng mga magulang ni Renante. Kung kaya't hindi ko na namalayan pa ang paglipas ng mga oras. Hanggang sa noong sumapit ng hapon, may naririnig na akong kakaibang huni ng ibon at parang nasa malapit lamang yon. Pre, narinig mo ba yon? Anong klaseng ibon kayong humuhuni ng ganon? Nahintakutang tanong ko kay Renante. Kakaiba kasi talaga ang huni ng ibon at sa bawat paghuni noon ay hindi ko maiwasang magtaasa ng mga balahibo ko sa katawan. Oo pre, narinig ko. Hindi yun nanggaling sa ibon. Hindi yun nanggagaling sa ibon yung huning yon. Hindi nanggaling sa ibon pre. Tumango si Renante at tahasang sinabing sa isang uri umano ng aswang nanggagaling ang huning naririnig ko. Kaya't dalian ko na umanong mag-ayos ng mga bitbitin naming pababa ng bundok noon. Aswang? Seryoso ka? Huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi magandang biro yan Nangingiting sabi ko sa kanya. Pero sa kaloob-looban ko ay nakaramdam na ako ng takot noon. Seryoso ako pre, kaya bilisan mo na dyan para makauwi na tayo. May aswang na sa ganitong oras pre. Mag-aalsing ko pa lang ng hapon Sabi ko pa sa kanya. At pilit na kinukumbinsi ang sariling binibiro lamang ako ng kaibigan ko. Dito sa probinsya pre, walang pinipiling oras yung aswang. Kapag nagutom na sila o inaatake ng pagkaaswang, kahit katirikan pa ng araw, lalabas at lalabas sa mga yan para maghanap ng mabibiktim at makakain. Sagot nito nang hindi man lamang ako tinatapunan ng tingin. Dahil nga sa sinabi ng kaibigan ko, ay halos hindi na ako magkanda o gaga sa paglalagay sa sako ng mga nakuha naming lansones, santol at mangga. Nang tingnan ko kasi ito habang nagsasalita, ay seryoso ang pagmumukha niya. Nung ibaling ko naman sa daraanan ng paningin ay may nakita akong matandang lalaking nakahubad ng pang-itaas at nakatayo sa hindi kalayuan. Nakatitig ito sa gawin naming magkaibigan at masamang-masama ang pagkakatitig nito. Tuloy, hindi ko maiwasang kabahan at matakot noon. Nang muli ko namang tiningnan si Renante ay nakita kong nakatingin din ito sa gawin ng matanda at nagsalubong ang mga kilay niya.
Tiningnan ko ulit ang matandang nakaharap sa daan. Pero wala na yon. Magsasalita sana ako para itanong kay Renante kung nasaan ang matanda pero sinabihan niya ako na tapusin ang ginagawa at pababa na kami. Hindi na nga ako umimikpat, nagmadali na sa ginagawa nun. Nang matapos ay agad na kaming naglakad pababa ng bundok. Habang naglalakad na ay napansin kong halos lakad takbo na ang ginagawa ng kaibigan ko at sinasabihan niya akong bilisan na ang paglalakad at sumunod lamang ako sa kanya dahil baka mabagat umano kami ng aswang. Naramdaman niya raw kasi kanina pa kaming sinusundan ng aswang kaya't dalian ko na umano. Aswang? Wala naman ako nakikita, pre. Tsaka, anong sinasabi mong nakasunod eh? Wala naman. Basta, bilisan mo na lang yung paglalakad dyan. Huwag na maraming satsat pa. Aniya, at halata sa boses nito ang pagkabahala nun. Makalipas ang ilang sandali ay unti-unti nang nilamon ng dilim ang buong paligid. Mabuti na lamang at may dalang flashlight si Renante. Kaya yun ang ginamit namin para magkaroon ng liwanag ang dadaanan. Partida, mag-alas 6 pa lamang yun ng hapon pero may kadiliman na ang daang nilalakaran namin noon. Humuni na rin ang panggabing hayop na siyang nagpadagdag ng kilabot sa akin. Tuloy, parang nagsisi pa ako kung bakit nawili ako kanina sa pangunguha ng prutas. Ang usapan lang naman namin ng kaibigan ko. Hanggang alas 2 lang kami ng hapon dahil mahigit 1 oras ang lalakarin pababa ng bundok. Sa pagdaan ng ilang minuto, habang naglalakad ay panaka-naka na akong nakakarinig ng mga kaluskusan sa paligid. Sandali akong tumigil sa paglalakad at nakiramdam nun. Diretso lang, huwag kang tumigil sa paglalakad. Utos niya sa akin. Nang mapansin niyang huminto ako nun. Akmang magpapatuloy na sana ako sa paglalakad nang sa bigla na lamang naniga sa mga tuhod ko at panandali ang naistatwa sa kinatatayuan. Sa kadahilan ng bigla na lamang may sumulpot na matandang lalaking medyo kuba na nasa unahan ng daanon. Noong matitigan ko ang matanda, ay ganoon na lamang ang kilabot na nararamdaman ko dahil sa nakita kong punong-puno ng makakapal na balahibo ang itsura nito. Namumula ang mga mata at nakamulagat na parabang sabog sa droga. Umakto pa ito na parang pusang mananakmal at dahan-dahang humakbang papalapit sa amin. Ano yan, pre? Bakit ganyan yung itsura niya? Tanong ko kay Renante. Yan yung sinasabi ko sa yung aswang. Kanina pa nakasunod sa atin yan. Aswang? Sa mahinang boses ay nagwika ang kaibigan kong huwag kong subukang umalis sa kinapwepwestuhan ko. Dahil mayayari umano ko oras na kumaripas ako ng takbo nun. Tapos ay dahan-dahan niyang ibinaba ang bitbit niyang sako. Ganon din ako. Ibinaba ko yung bitbit na sakong may lamang prutas. Narinig ko pa siyang nagwikang wag umano akong matakot dahil siya nang bahala. Hinding-hindi umano ito papayag na may mangyaring masama sa aming dalawa. Ang lakas pa talaga ng loob mong humarang sa daanan namin, oh. Mukhang hindi mo yata kilala kung kaninong anak ako. Bulong ni Renante at umayos ng tayot nagpatunog ng mga buto sa kamay. Ipinilig niya rin ng ilang beses ang leeg niya. Nawari ba'y may pinaghahandaang matinding kalaban. Sa isip-isip ko rin ang mga sandaling yon. Tatakbo talaga ako oras na malagay kami sa alanganin. Kahit na ano pang sabihin ng kaibigan kong huwag tumakbo, huwag umalis sa kinatatayuan ko. At siya na ang bahala sa lahat. Babaliwalain ko talaga yung mga babala niyang yon. Bumilis ang kabog ng dibdib ko nang makita kong bigla na lamang sumugod ng mabilis papalapit sa amin ang matanda. At sa isang kisap mata ko, bigla na lamang yung naging isang nakakatakot na nilalang.
Pero ang mas lalong ikinagulat ko ay noong makita kong sinalubong ni Renante ang nilalang na sumugod papalapit sa amin. At sa isang iglap nga lang ay nagpambuno na ang dalawat. Kitang-kita ko kung paanong nakipagbuno ang kaibigan ko na yon. Sinasabayan niya ang liksi at lakas ng pagkilos ng aswang. Nalaki ang mga mata ko at halos hindi na kumurap habang sinusundan ko ng tingin ng kaibigan kong nakikipagsagupa sa nilalang na yon. Sa parting yon ay hindi ko maiwasang humanga sa kaibigan ko dahil sa kayang-kaya niyang makipagsabayan. Pansin ko ring tila babaliwala lamang sa kaibigan ko ang bawat kalmot, kagat at pakikipagdumog ng nilalang sa kanya. Pero naisip ko ring anak siya ng manggagamot, kaya't siguro ay natutunan niya mula sa kanyang ama kung paano makipaglaban sa aswang. Hanggang sa isang napakalakas na sapak ang pinakawalan ni Renante. Sumapul yun sa sikmura ng nilalang na ito. Tumalsik at humandusay sa lupa ang nilalang. At nang tingnan ko yon ay para itong taong pinagbabali-balian ng buto sa katawan. Bugbog at ngiwi ang bunganga nito habang nakahandusay sa lupa't nakapikit na. Nauutal-utal akong tinanong si Renante kung patay na ba ang nilalang na sinasabi niya. Sobrang lakas na ng kabog ng dibdib ko at halos hindi na makapag-isip ng maayos nun. Sa tanang buhay ko kasi, yun pa lamang ang unang pagkakataong makakita at makasaksi ako ng harap-harapang may nakikipaglaban sa aswang. Sunod-sunod na umiling si Renante at sinabing hindi pa umano patay ito. Hindi pa umano yun ang oras para tapusin niya ang buhay ng nilalang. Tara na, umalis na tayo. Ani at binitbit ang sako. Saglit na napatingin ako kay Renante at naitanong sa isipan kung bakit hindi niya pa tinuluyang patay nito. Bakit iiwan lang namin itong naghihingalo? Mamaya niyan, gantihan pa kami. Akmang magsasalita pa sana ako pero agaran na yung naharang nang sabihin sa akin ni Renante na kung may itatanong man daw ako sa kanya, huwag ko nang ituloy pa dahil wala umano akong makukuhang sagot mula sa kanya noon. Tumahimik na lamang ako at sinarilin na lamang ang mga bumabagabag sa isipan ko. Makaraan ng ilang minuto ay nakarating na kami sa bahay ni Renante. Pagkalapag ko ng mga binitbit, nagpaalam na ako at nagwikang babalik na lang ako kinabukasan. Pero mabilis akong pinigilan ng kaibigan ko. Nakiusap itong sa bahay na lamang nila ako manatili ng gabing yon. Gulat at nagtatakang tinanong ko naman siya kung bakit. Maaga-aga pa naman at marami-rami pang mga tao sa labas ng kani-kanilang bahay. Kaya't siguradong ligtas ako makakauwi sa amin noon. Hindi mo ko naiintindihan, pre. Sumunod ka na lang sa pakiusap ko. Dito ka na lang muna sa bahay ngayong gabi. Bakit nga? Huminga ng malalim ang kaibigan ko bago nagsalita. Hindi ako makapaniwala sa mga sumunod na sinabi nito. Dahil ayon sa kanya, kapag uuwi daw ako sa bahay ng tiyahin ko, mapapahamak ako pati ng tiyahin at pinsan ko noon. Isipin mo, buntis yung pinsan mo. Mas delikado kung uuwi ka pa sa inyo ngayon. Nagtatakang tinanong ko siya kung anong sinasabi niya mapahamak. Tsaka bakit ako mapapahamak pati ng pamilya ni Tia Emma. Gayong uuwi lang naman ako sa kanila at wala naman akong ibang ginagawang masama. Sinabi ko sa kanyang linawin niya ang lahat dahil hindi ko talaga siya maintindihan kung ano ang mga pinagsasasabi niya noon. Mamaya na natin pag-usapan ng tungkol dyan. Tugon niya. Kinuha niya ang langis ng kanyang ama't marahang nilagyan ng mga sugat na natamo niya mula sa aswang na nakasagupa noon. Habang ginagamot niya yun ay nagpasalamat ako sa kanya dahil hindi niya hinayaan na malapitan ako ng aswang kanina. Naalala ko kasi na noong sugurin na sana ako ng aswang kanina mabilis niyang iniharang ang katawan niya at
sinalubong ang nilalang na yon. Dahilan para siya ang makalmot. Sinabi ko pang nahihiya na ako sa kanya dahil sa palagi niya na lamang akong inililigtas. Nung una, doon sa mga lasinggero. Tapos ngayon ay doon naman sa aswang na nagtatakang bumiktima sa akin. Wala yun, ano ka ba? Kaibigan kita kaya nararapat lang na tulungan at ipagtanggol kita. Sa kahit na anong paraan, oras na may magtatangka sa'yo masama o kaya naman may mananakit sa'yo. Sagot niya, matapos gamutin ang mga sugat ko noon. Mga pasado 8:00 na ito ng gabi. Habang nakaupo ako at nakapamintana ay lumapit sa akin ang ama ni Renante. Tinanong niya ako kung kumusta na ang pakiramdam ko noon. Maayos naman po yung pakiramdam ko. Mabuti naman kung ganon. Nga pala, naikwento na sa akin ng anak ko yung tungkol sa nakasagupan ninyong aswang. Pasensya ka na iyo kung nasaksihan mo yung ganong pangyayari Wala po yun. Medyo nagulat lang ako dun sa aswang tsaka sa lakas na ipinapamalas ni Renante habang nakikipaglaban dun sa aswang. Mang Ben, pwede po ba ako magtanong? Ano yun? Yung tungkol dun sa aswang, bakit po pala hindi pinatay ni Renante yung aswang na yun? Gayong kamuntikan na siya nito mapatay. Umupo sa katapat na upuan si Mang Ben. Pagkatapos ay nagsimula na itong magkwento tungkol doon sa aswang na yon. Ayon sa kanya, dati niya nang nakaaway ang aswang na nakasagupan ng anak niya at natalo sa duelo. Pero hindi matanggap ng nilalang ang nangyari kaya't naganap talaga yun ng pagkakataon para makaganti. Siguro ang akala nun basta-bastang matatalo ang anak ko sa pagkikipagsagupa. Malas lang niya dahil si Renante ang siya magiging disipulo ko balang araw. Sa katagalan nga ng pag-uusap namin, ay doon ko na nalaman kung bakit iniiwasan sila ng mga kapitbahay. Gayong isa naman siyang manggagamot. Yun ay dahil sa may alaga siyang sigbin. At tuwing may kagalit ito o isa man sa miyembro ng pamilya niya, pwede nilang utusan ng alaga nila para gawan ng masama ang taong kinagagalitan nila. Dahil nga doon natatakot ang mga kapitbahay nila kaya't iniiwasan sila nun. Pero ganun pa man ay sinabi niya ring lumalapit naman sa kanila mga kapitbahay para magpagamot. Yun nga lang ay limitado lamang ang kilos ng mga ito sa takot na baka magkamali. Dagdag niya pang saad, kaya ayaw nilang umuwi ako sa bahay ng tiyahin ko. Dahil namarkahan naman ako ng aswang. At masusundan ako noon kahit saan man ako magpunta. Isa pa, tiyak na galit ang angkan ng aswang na nakasagupa ng anak niya. Kaya't paniguradong susugod ang kaanak ng aswang sa kinagabihang yon. Nung unay nag-alangan pa ako kung paniniwalaan ko bang sinasabi ni Mang Ben. Ni minsan kasi ay wala pa naman akong karanasan tungkol dito kaya hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko. Maraming salamat dahil naging mabuting kaibigan ka sa anak ko Yung ibang mga kaidaran nyo iniiwasan siya. Ayaw makipagkaibigan sa kanya. Sa pagdaan ng ilang minutong pag-uusap namin, hindi nga nagkamali ang ama ng kaibigan ko. Nagulat na lamang ako nang biglang lumagabog ang taas ng bubungan na para bang binabato yun ng mga malalaking bato. Ano yun? Kabadong tanong ko at napatayo nang wala sa oras. Nandito na sila, pulong ni Mang Ben. Napamaang na lamang ako na makuha ko ang ibig tukuyin ni Mang Ben. Kagad namang lumabas ng kwarto ang kaibigan ko at nagtanong sa ama nito kung anong gagawin nila. Maganda ka. Mukhang kailangan na talaga nating tapusin yung mga demonyong yun para manahimik na sila sa buhay. Tiningnan ako ni Mang Ben at sinabihang huwag lumabas ng bahay. Ligtas ako sa loob ng pamamahay nila. Kaya't ipanatag ko lang umano ang aking kalooban nun. Nang tingnan ko naman ang kaibigan ko ay tumango ito bilang pagpapahiwatig na paniwalaan ko ang kanyang ama.
Magtiwala ka lang pre. Pangako ligtas ka dito sa bahay namin. Anya pa ng kaibigan ko bago tinapik ang balikat ko noon. Bago lumabas ang mag-ama ay narinig ko pang may binabanggit silang kataga. Tapos ay umihip sa sarili't mariing hinawakan ng buntot pagi. Pagbukas ng pintuan ay nakarinig na ako ng malalakas na hune ng wakwak at mga pag-angil. Ramdam kong hindi lamang iisang aswang ang nasa labas ng bahay, kaya't mas kinilabutan ako't nagtayuan ng mga balahibo sa bato ko. Parang mas doble pa nga ang kabang nararamdaman ko ng mga oras na yon, kesa noong nakasagupa ng kaibigan ko ang aswang sa liblib na daan nung pauwi kami galing sa bundok. Ewan ko ba pero pakiramdam ko ay may mangyayaring hindi maganda ng gabing yon. Sa pagdaan ng ilang sandali ay minabuti kong sumilip sa siwang ng bintana para tingnan kung ano na ang nangyayari sa labas ng bahay. Saktong pagkasilip ko ay muli na namang kumalabog sa taas ng bubungan. At sa pagkakataong yun ay para na talagang tao ang narinig kong nagpagulong-gulong mula sa gitna ng bubungan ng bahay pabagsak sa gilid ng bahay. Ilang sandali pa habang nananatiling nakasilip ako sa siwang ay ganoon na lamang ang takot na nararamdaman ko dahil bigla na lamang may lumitaw sa hindi kalayuang napakalaking ibon na animoy paniking sinlaki ng panabong na manok. Humuhuni ito ng nakakakilabot na siyang naging dahilan para lukuban ako ng kilabot sa buong katawan. Ilang segundo lamang din ang lumipas. Ang kaninang nakita kong si Mang Ben ay bigla na lamang nawala sa kinatatayuan nito at ang naiwan na lamang ay ang kaibigan ko. Maya-maya pa, isang nilalang na hindi pangkaraniwan ng laki ang mabilis na lumapit kay Renante. Ang akala ko noon ay sasakmalin ng kaibigan ko pero bigla yung huminto sa harapan ng kaibigan ko. Umangil ng umangil. Pagkatapos ay hinarangan nito ang kaibigan ko noon. Mula sa dalawang nilalang na nasa loob ng bakuran ay walang humpay ang pag-atungal ng mga ito. Sa paningin ko ay kawangis ng isang tao ang nilalang na nasa harapan ng kaibigan ko noon. Pero nakakakilabot lamang ang itsura nito na hindi ko mapaliwanag. Maya-maya pa, sa isang iglap lang ay mabilis nang tumakbo ang dalawang nilalang at agarang sinunggaban ng nilalang na nakaharang sa kaibigan ko. Ilang sandali naman ang lumipas, nagpambuno na mga ito. Grabe sa bilis at liksi ang kinikilos ng nilalang at kayang-kaya nitong makipagsabayan doon sa dalawang aswang. Sumugod na rin ang kaibigan ko't walang tigil niyang pinaghahambalos ng bitbit niyang buntot ng pagi ang nilalang na yon. Mas natuon ang pansin ko sa nilalang nakakampi ng kaibigan ko. Gawa ng nakikipagsabayan ito sa pakikipagbakbakan sa dalawang aswang. Kalmot dito, nagpandumog doon. Tapos susunggaban na naman ang malapaniking aswang. May dalawang naglalakihang asong nakatuwad naman ang sumugod din sa mga ito. At sa sobrang bilis nga ng pangyayari ay hindi ko na nasundan pa kung saan na naroroon ang mga aswang na yon. Basta, ang naririnig ko na lamang ay ang mga pag-atungal at huni ng wakwak. Hanggang sa makalipas lamang ang ilang minuto, tumahimik ng buong paligid noon. Ilang minuto nang lumipas ay hindi ko pa rin nakikita kung saan na nagpunta ang kaibigan ko at ang ama niya. Umpisa pa nga lang ng sagupaan na hindi ko na nakita ang ama ni Renante noon. Aling Josefa, nasaan po sila? Tanong ko sa ina ng kaibigan ko. Tipid na ngumiti ang matanda at sinabing naririyan lamang umano ang mag-ama niya. Huwag umano ako mag-alala dahil maya-maya lang ay magpapakita din ang mga yon.
Kumunot ang noo ko at sinabi sa matandang, una pa lang ay hindi ko na nakita si Mang Ben at hindi ko alam kung saan ito nagpunta. Saglit akong tinapunan ng tingin ni Aling Josefa, pero hindi siya sumagot. Bagkos ay tumayo ito at pumunta sa kusina. Ako namang nagtataka. Muling sumilip na lamang sa siwang at inabangan ng pagbalik ng mag-ama. Habang pinagmamasdan ko ang buong paligid ay nakita ko na si Renante. Pero kasama niya pa rin ang nilalang na tumulong sa kanya't ang dalawang kakaibang aso na sa palagay ko. Ayun na ang sigbing sinasabi ni Mang Ben. Napansin kong nagmamadali namang binuksan ng ina ni Renante ang pintuan nun. Kaya't sumunod na rin ako dito para salubungin sila. Noon ngang nasa pintuan na ako ay nakita ko na si Mang Ben. Sugatan at inaalalayan ito ng kaibigan ko pero wala nang malaking nilalang at ang dalawang naglalakihang aso. Pagkapasok nila sa loob ng bahay, ay kaagad ng ginamot ng ina ni Renante ang dalawa sa pamamagitan ng langis na ipinahid sa mga sugat ng dalawa nun. Unti-unti namang nagsara at naghilom ang mga sugat na natamo ng ama ni Renante. Habang ginagamot sila ay tinanong ko si Renante kung ano ang nangyari doon sa mga aswang na nakasagupa nila. Tsaka sino ang nilalang na nakita kong tumutulong sa kanya. Saglit naman silang nagkatinginan bago magsalita ang kaibigan ko. Ayon nga sa kanya, ang nakita ko umanong nilalang kanina, yun ay walang iba, kundi ang kanyang ama. Takang-taka ako nun. Pero bago pa man ako makapagsalita ay humingi na ng tawad ng kaibigan ko dahil hindi niya raw nasabi sa aking may lahing aswang ang kanilang pamilya. Ipinamana umano rito ng kanyang lolo ang pagiging aswang, pati na ang mga alagang sigbin. Kaya hindi niya daw yun sinabi sa kadahilan ng natatakot siya sa magiging reaksyon ko at baka katakutan ko daw sila gaya ng iba. Tumingin sa akin si Mang Ben at malungkot ang mga mata niya. Kahit nakaramdam ako ng takot ay pilit kong pinatatag ang sarili ko. Ano ka ba pre? Bakit naman ako matatakot sa inyo? Ilang beses mong niligtas yung buhay ko at ngayon, hindi lang buhay ko yung iniligtas nyo. Pati na rin yung buhay ng tiyahin ko at ng pinsan ko sa kamay ng mga aswang. Kaya walang dahilan para katakutan ko kayo. Maraming salamat at hindi nagbago ang tingin mo sa pamilya ko. Tsaka nga pala kung maaari sana pre, atin-atin na lang sana kung ano man yung nangyari at nakita mo ngayon. Dagdag niya pang wika. Matagal nang itinatago ng pamilya nilang tungkol sa pagiging aswang ng kanyang ama. Gusto lamang nilang mamuhay ng normal at payapa. Isa pa, hindi naman nakakapaminsala ang kanyang ama dahil tuwing sinusumpong ito ng pagiging aswang ay ang mga alaga nilang hayop ang ginagawa nitong pagkain. Kaya ang ginagawa ng kanyang ama para hindi maghinala ang mga tao ay nag-aral itong manggamot at para makatulong na rin sa mga taong may sakit. Nga pala, anong nangyari dun sa mga aswang? Tanong ko. Tungkol sa mga yon, wala na. Pinagpapatay na namin para tuluyan ng manahimik yung mga buhay nila at patahimikin na rin yung mga tao dito sa lugar namin at sa mga karatig. Aniya pa, ang pamilya ng aswang na sumugod sa bahay nila ang siyang namiminsala din sa mga karatig lugar. Nalaman nila yon ang paaminin ng kanyang ama ang isa sa mga aswang kung sila nga ba talagang namiminsala. Umamin naman ng mga ito kaya't mas lalo pang nanggigil ang kanyang ama't tinuluyan na ang mga nilalang. Matapos ang pangyayaring yon, ay mas naging malapit pa kaming magkaibigan ni Renante. Minsan nga ay sumasama pa ako sa kanila maghanap ng mga halamang gamot sa bukid. Ayos lang naman sa tiyahin ko dahil alam niyang mabait man ang pamilya ng kaibigan ko at hindi naman ako mapapahamak noon. Malaki ang tiwala ng tiyahin ko sa pamilya ni Renante dahil minsan nang niligtas ni Mang Ben ang buhay ni Tia noong mga panahong binarang ng kaibigan ng tiyahin ko dahil sa inggit.
Kaya nga nung malaman niyang niligtas ako ng anak ni Mang Ben nung binugbog ako ng mga lasinggero ay nagtiwala na kagad siya dito. Ayon pa kay Tia Emma, nung gabing hindi ako nakauwi ay hindi niya na ako sinundo pa sa bahay ng manggagamot. Dahil alam niya namang ligtas ako hanggat kasama ko ang anak niya. Sa pagdaan ng mahabang panahon, titinago kang sekreto ng pamilya ni Renante. Ni isa ay walang nakakaalam. Maging ang tiyahin ko, hindi niya alam nun. Hanggang sa bumalik na nga ako sa Bulacan ay nanatiling lihim lamang sa pamamagitan naming magkaibigan ang sekreto ng pamilya niya. Pero nung huling makibalita ako kay Tia Emma tungkol sa kaibigan ko at sa pamilya nito, ay wala na umano sila sa purok kung saan sila naninirahan. Ang sabi ni Tia Emma ay may nanggagamot raw na pumunta sa bahay ng kaibigan ko at ibinulgar ang lihim ng ama ni Renante. Siguro, nasapawan na ni Mang Ben ang manggagamot na yon, kung kaya't gumawa na ito ng paraan para siraan at mapaalis na sa lugar ang pamilya ng kaibigan ko. Simula nga noon ay wala na akong balita sa kaibigan ko at sa pamilya niya. Wala din namang nakakaalam kung saan sila lumipat. Sayang nga lang, usapan pa naman namin magkaibigang magbabakasyon ulit ako sa probinsya ni Tia Emma. Tuwing may piyesta para magkita ulit kaming dalawa. At ayain niya akong umakyat ng bundok para manguha ng prutas at iba pang pananim ng kanyang ama.